Hindi karaniwan ang nagiging eksena ngayon sa mga vaccination sites sa Pampanga. Umaga pa lamang nitong January 14, 2022 ang huling schedule ng vaccination ngayong linggo ng City Health Office ng San Fernando. Ang pila umabot na hanggang sa labas ng kilalang mall. At ang eksena rin sa loob ng mall na malapit sa proseso ng pagkuha ng slot, ang ilan sa sahig na nakaupo. Sa abiso ng City Information Office ng San Fernando, walang first dose ang nakaschedule sa mall setup sa Robinson Star Mills. Limitado naman sa 441 ang slots sa booster at 69 slots ang second dose. Naiposisyon naman sa Walter Mart at sa Our Lady of Fatima University ang first dose. Tig 180 ang slot ng dalawang vaccination sites. Sa ibinahaging data ng Department of Health sa naganap na Regional IATF meeting nitong nakalipas na linggo, base sa populasyon ng 19 na munisipalidad, 2 component city at 1 independent city, sa higit 2.9 million target population sa Pampanga ay nasa 1.2 million katao pa ang nananatiling unvaccinated. Ang mga syudad na malaki ang populasyon na nanguna sa pinakamaraming bilang ng mga bakunado, ang marami ding hindi bakunado. Ang Angeles City na may populasyon na 471,675, may pinakikitunguhang 150,525 individual na unvaccinated. At ang syudad San Fernando na may populasyon na 351,388, mayroon pa ring 120,445 resident na hindi pa bakunado. Kabilang naman sa mga munisipalidad na may malaking hamon sa unvaccinated na pumapangatlo ay ang Lubao na nasa higit 73,000 ang unvaccinated. Pangapat ang Mexico Pampanga na nasa 84,000 ang unvaccinated. At panglima ay ang Bayan ng Magalang na may higit 82,000 na hindi pa bakunado. Paolo G. Santos, CLTV News.